Ayan, mega love shout out po sa inyong lahat. Ayan, mega love shout out po sa inyong lahat. Mapagpalang gabi. Mega love shout out po kay pagpalang gabi. Mega love shout out po kay mega love shout out po kay Nani Sanchez Vlog. Kay Nani Sanchez Vlog na naka-live ngayon. Siyempre nga po, pag-uusapan natin ngayon yung tungkol sa sa Senate hearing kanina, no? Nako, kung mapanood nyo, maiinis kayong matatawa kayong maiinis sa pinagagawa ng mga, ewan ko kung mga tunay ba talagang otoridad. Ito kanya-kanya silang palusot eh. Notice, ang mayroon lang is yung parang ano lang, yung parang anong tawag nito? Mayroon silang tinatawag doon eh, pakinggan nyo ha. Kaya nagkabuhol-buhol sila, hindi nila malang kanya-kanyang palusot. Ang kinaganda, kumuha Senador Aimee, nag-redeem ng kanyang sarili sa pag-imbestiga dyan sa Senado, kung saan kumuha siya ng isang independent na eksperto, itong si Amy Marcos. Kaya lahat ng pinagsasabi, lalong-lalo na si DOJ Secretary, butata lahat. No? Butata lahat yung mga pinagsasabi. Pero hanga pa rin ako, tuloy pa rin ang palusot. Kumbaga pakapalan na lang ng mukha. Talagang pinaninindigan nila ang kanilang pinaggagawa doon sa ano. Pinanindigan nila ang pinaggagawa. Ito naman si General Diwata na wala pa namang ano, talagang minadali. Kaya nagkanda booking sila, hindi na malaman kung anong gagawin eh. Ang ano naman, to the rescue naman ito si to the rescue kay Diwata parate. Kaya lalo tuloy silang nagkabuhol-buhol. Wala naman palang red notice ang nangyari, yung ano lang, yung parang parang pag ano lang nila, yung yung ganyan, no? So, nag-mobilize ang pamahalaan ng libo-libo, 7,000 ang pinagmalaki na kapulisan para sa isang request for information ng Interpol na unverified. Pinahihingi lang. Walang sinasabing nagmamadali. Nagkabuhol-buhol sila. Yung sinasabi nilang red notice, ano pala yon? Yung diffusion notice. Yung parang, kumbaga sa ano, parang lookout bulletin lang, pag-aralan yung kaso kung talagang totoo. Ay, anak ng baka talaga itong mga ito. Anong nangyari sa mga ito? Pero tuloy pa rin talagang todo palusot pa rin itong mga kinawatan ng ano, o kinatawan ng pamahalaan doon sa Senado. Talagang grabe. Sa bagay, iyon talaga ang ano nila, iyon talaga ang kanilang posisyon. Panindigan talaga nila kasi nga nagkamali na sila eh. Panindigan na talaga yung pagkakamali. Kaya nga ang nangyari, binutata sila lahat ng ano, binutata sila lahat ng isang eksperto na inimbitahan. Ay, nakakahiya itong mga
pinagagawa ng mga ito, no? Nakakahiya, nakakatawang, nakakainis panoorin kanina. Kaso lang hindi ko talaga na anong i-live kasi mahina ang aking data kanina. Ay, sabi ko pag anong mangyari sa atin ito dahil isipin mo yung mayroon palang batas niya na yung kasundaluhan natin, lalong-lalo na yung PSG na dapat protektahan pala yung mga dating pangulo. Ang problema, ang pinabayaan lang. Hindi man lang naipagtanggol. Oh, wala pa ngang dumating ang warrant is alas 11 ng alas 12 ng tanghali. Tapos binasahan ng Miranda rights ng alas 10. Grabing talagang bilib na talaga ako dito kay General Liwata. Bilib na ako sa kasipsipan. Grabe ang lupit. Ang lupit ni General Liwata. Nagkanda dulas-dulas na siya kanina, hindi na maintindihan kung anong isasagot. Nagmamadali na daw kaya hinahantak niya dahil nagmamadali na eh. Nagmamadali na yung eroplano. Bakit nagmamadali? Wala namang inaantay. Grabe ang lupit. Siguro ako hindi ko palalimin ang pero kung ako ang mayroong mas malalim talaga na sa isang banda, isang lumalabas na isang political persecution ang nangyari. Kaya nga relate si Jinggoy Estrada, no? Si Senator Jinggoy Estrada, relate siya kasi nga sabi niya talagang nangyari din yan sa kanilang ama na ganon din ka yung kalupit yung ginawa sa kanilang kapulisan. Yan pakinggan nyo kung paano pa nagpalusot itong mga ito sa red notice na pinanindigan nila. Nagkabuhol-buhol sila dito eh. hindi information ang hinihingi po. It is a wanted person notice, diffusion notice. Diffusion notice. Diffusion notice. Wanted daw yun. Nakalagay dito, liwaliwanag, diffusion notice. Wanted daw. Grabe ang lulupit ng mga ito. Ang lulupit mag-interpretation ng batas. Wanted person po. Wanted person yan. Mababasa nyo yan. Maliit ang letra, pero basahin natin. Pwede bang palakihin para mabasa na maigi pa? Okay. So, maliwanag, tama po na dumating hindi mabasa, ng 3:04 ba to? Correct po, tama. Ng umaga, Arian. Maliwanag. Tapos, ang request hindi mabasa. dito, after prior consultation with the government of the Philippines. So, hindi totoo na March 11, 3 a.m. lang ninyo nalaman. Kasi nakasabi dito sa page 1, after prior consultation with the government of the Philippines who have agreed to comply with this request. Ibig sabihin, ang pamahalaan ay nakausap na, una, ikalawa, sumang-ayon na. So, ibig sabihin, ito, formal transmittal lang. Yan, di ba? Nagka-booking sila. Kasi nga, kung matatandaan nyo, Sabado pa lang, Biyernes or Sabado, nag-mobilize na doon sa yung kapulisan doon sa ng Davao. Saglit lang po ha. Ayan, Biyernes pa lang po ay Biyernes or
Biyernes o Sabado, nag-mobilize na yung kapulisan doon sa Davao, ano? Tapos, hindi pa na, ano, kaya talagang doon sila nagkanda bitag-bitag sa pinagsasabi nila na natanggap nila, Lunes lang. Ibig sabihin, talagang alam na nila na, ano, pinagplanuhan na talaga ng husto. Oh, ibig sabihin, yung pinagsasabi ni Boying Ramon, ay ni John Beck, Rimulya, na hindi lang may plano ng lahat. Totoo lahat yun. Ibig sabihin, plinano talaga nila. 4 nga daw silang nagplano. Oh, doon sa interview sa ano. Kaya nga, kanya-kanya silang laglagan. Hindi na natin maintindihan kung kung sino nang nagsasabi ng totoo. Sabi ko, ay, nako, nakakahiya naman itong mga matataas nating ano. Anong mangyayari sa bayan natin pag puro ganito? Maraming mapapahamak na ano, maraming mapapahamak. Biruin mo. Oh. Biruin mo, ang tagal na pala nilang plinano. Tapos ngayon booking na, todo palusot pa rin. Ayan, Prosisa Lumagid. Ayan, God bless. Mega love shout out po kay Romisa, ano ito? Prosisa Lumapgid. Ayan, mega love shout out po. Walang sinasabi dito na biglaan ito. Kaya nga, March 10 pa lang 7,000 ng pulis na ang minobilize Bakit sinasabing ganito? Yung sinasabi po nyo na... Binabasa ko lang Opo. Ang matatanong po natin dyan ay yung nagpadala po yung nag-apply po, ICC. Sila po naglagay niyan eh. Hindi po tayo. Ibig ko sa... Nakakatawa. ICC daw. ICC. Ito yung chairman ng Transnational Crime. Ngayon si Secretary Boying Remulla to the rescue parati ito. Ayan, pakinggan nyo ha. Nagsisinungaling ang Interpol? Hindi po Interpol ang nagsisinungaling. Yung gumawa... Pero ang Interpol ang sinasabi ninyo sabi nila dito itong diffusion ng Interpol pagkatapos ng konsultahan sa pamahalaan. Tapos sinasabi pa rito na hugas kamay ang Interpol at hindi pa sila gumagawa ng compliance review. Hindi pa nila na-imbestigahan, hindi pa nila napapatunayan itong diffusion. At kung may duda, sabihan na lang sila kasi hindi pa daw nila naaasikaso. Yun yung sinusunod nilang format, ma'am. Hindi wala pa sila sabi dyan ay... Kita nyo, no? Hindi nire-recognize. Pero, hindi nire-recognize si, DOJ Secretary, pero, to the rescue. Hindi daw totoo ang kanilang sinasabi. Nakalagay na nga eh. Ano ba ang totoo? Yung sinasabi nila, parang sinasabi nila na mas alam nila yung ito nga ang nakasulat galing ng ICC. Ito nga ang nakasulat Tapos ininterpret na kaagad ni Secretary Boying Remulla na hindi. Nakakatawa itong mga ito. Ayawan ko dito pag ganito ang natin. Naniniwala ba kayo na hindi talaga plinano? Na Biyernes pa lang nag-mobilize na ang pulis sa Davao Airport. Tapos in-interview sila, paghahanda lang daw dahil sa araw ng Davao. Naku, parang hindi tayo maniwala dito. Ay, baka pwede naman paki-like and share na rin po. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Sa 145 viewers. Ayan, magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan, ipagpatuloy natin. Gano'n na lang po ang katotohanan kasi nag-iingat lang po sila na makatabi na mali. Kaya marami po silang paniguradong mga salita sa kanilang form letter. Form letter po yan mali na nga pinatupad nyo na nga kahit mali Tapos sabihin mo, nag-iingat pa sila. Nagkandalit-silitsi na nga tapos ininterpret mo pa na nag-iingat pa sila. Parang ikaw pang tagapagsalita nila. Grabe naman to si Secretary ka pa naman. Tapos ganyan yung
ganyan ang ano mo, pinangunahan mo pa yung, yan na nga, napakaliwanag na nga ng sulat eh, na kung yung hindi naman red notice eh, ngayon nagkabuhol-buhol kayo. Oh, di ba? Hindi na maintindihan kung paano. Sa bagay, pag ano talaga eh, pag ang taong magsinungaling, hindi talaga nila ma-perfect yan magsinungaling. Talagang magkakabuhol-buhol. Oh, kaya nga nagkandalit-silitsi sila doon sa pinagsasabi nila. Dati red notice, ngayon pala hindi naman pala red notice. Oh, ngayon ininterpret nila yung sulat. Napakaliwanag nga ng sulat eh. Oh, ngayon sasabihin na nag-ingat. Grabe naman, ano naman palusot na talaga ito si Bonjing Remulla, Boying Remulla, no? Sabihin nila na Nagaya ho niya, no, sinabi na meron silang pagkatapos konsultasyon. na makipag-ugnay sa gobyerno ng Republika ng Pilipinas, ang palaisipan ko po, sino ang kausap dito? Dahil hindi naman po kami ang kausap. Sinasabi ninyo, palusot lang to, hindi to Hindi totoo. po, yun yung Ano form kayo letter. maniniwala sa interview Yun po nito? yung kanilang form letter. Kaya, ako, hindi ko alam talaga kung sinong kausap. Oh, Pero may sinasabi po dyan. kita mo? Narinig nyo yon? Hindi niya alam kung sino ang kausap, ibig sabihin nilaglag niya. Kasi nga, sino ba ang nagbigay? Sino ba ang humuli? Oh, si John Vic Remulla, sinasabi na 4 sila. Oh, di inilaglag niya lahat. Yung 4 na yun, na pinagsasabi ni Isa ELJ Remulla. Nilaglag niya lahat ito. Ay, nako. Oh, laglagan to the max talaga. Oh, pero palisok pa rin. To the rescue pa rin siya. Nakakaya naman itong mga ano. Pag pag ganito na ang ano natin, ano nang mangyayari. Kawawa na yung mga maliliit na ano. Kita nyo yung ginawa sa dating presidente pa yan. Kung bulyaw-bulyawan ni Diwata, ganun-ganun na lang. Di ba? Pero tingnan mo, nasaling yung ego niya. Anong ginawa niya? Pinagdidemanda yung mga vloggers. Oh, yung isang vlogger doon sa Cebu, niread pa nila. Dahil nasaling yung kanilang ego. Nasaktan sila. Pero yung pinagagawa nila dito sa dating Pangulo, aba, tuwan-tuwa sila. Ay, nako. Alam nyo, masakit man sa atin na tanggapin. Pero, pag ganito lang pinagsasabi nila, kahit matatawa ka na lang eh. Matatawa ka na lang na naiinis. Oh. Hoy, Remulla, yung bulungan si Tore. Di ba? Kaya nga eh, nagbubulungan na sila eh. Oh, si John Vic Remulla, taga-bulong kay Tore. Si Boying naman, Remulla, siya naman yung taga-salo kay Tore. Kaya nga malupit ang na ito eh. Oh, pati si Marvel talagang siya ang taga-salo, si secretary. Tapos pag tinatanong sinong nagplano, hindi niya alam. Ay, nako. Ang lupit. Meron silang kausap. Oh. Pero ako, wala akong kaalaman. Baka alam ng kapulisan sino ang kausap, baka alam ni Secretary Anyo. Ang liwanag dito, hindi naman ako nagchichismis o nagkakahaka. Ang liwanag eh. Nakausap na daw yung gobyerno at sumang-ayon na daw ang gobyerno na arestuhin. Paano ba to? At ito daw ay formal transmittal lamang. Ibig sabihin, nauna yun. Andiyan eh, ang liwanag oh. Ay, nako. Ang liwaliwanag. Ang liwanag ng pagkalaglag sa kanila. Oh. Oh, ngayon pinag-iinitan ngayon naman si Secretary Guevara. Pilit nilang pinag-iinitan. Bakit daw hindi pinagtanggol ang gobyerno? Trabaho yan ni Secretary Guevara. Eh, gusto ba nilang magkaganito rin? Yung magkabuhol-buhol si Secretary Guevara sa pagtatanggol? Dahil nga na yun doon sa PhilHealth, pagtanggol pa lang ni Secretary Guevara, hindi niya na malaman kung paano niya sasagutin yung pinagagawa nila sa PhilHealth. Kasi nga, may pundo na, pinunduhan pa. O anong isasagot mo doon?
kung sino ang may mga siguro inisip ni Secretary Giba na magkanda, ipit din lang ako. Mas maganda na panindigan. Hay nako, ang gulo ng bayan natin. Kawawa si Tatay Digong. Hinahanap talaga ng ano to.